Hello guys! I just wanna share this guys. Nandito pala ako sa likod ng garden. Dito pala ako sa likod ng bahay ni Mami. Sa little garden ni Mami. Ayan. Nakita ko guys yung mga strawberry guys. May mga bunga na kaya tinatanggalan ko ng mga damo. Para, ayan, kita nyo guys yung mga bunga. Ang lalaki na. Soon, magiging malalaki na at magiging hinog. Ang dami ko na naman pipitasin. At mabubulok yung mga iba kasi ang dami-dami. Syempre everyday ako mamimitas na naman dito. Super dami. Ano lang kasi to guys, super bilis. Mahigit 1 month lang siya. Tapos wala na, mabubulok na sila. As in, mulay na. Pag nagkahinog-hinog na sila lahat sabay-sabay. Ayan, kita nyo guys, super dami. Ayan, yung mga damong maliit tinatanggal ko. Ayan, may tinanim na isang bago si Mamits. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.